Welcome back to my channel. In this video, flex ko sa inyo, share ko sa inyo itong elephant ears o badyang kung tawagin sa Iloilo. Ito po ay nai-push, ilang beses ko nang nai-feature sa aking mga video. Sabat ngayon, ipeplex ko kung paano siya kataas. Siya po ay tumataas na mahigit 7 feet na po ito. Badyang na ito, abot na sa aero. Yan, Paps. Paps, oh. Ang badyang ay malapad ang dahon. Yan. Maganda siyang itanim sa ating bakuran. At talaga namang sobra taas niya. Badyang o elephant ears. Paps, pagka nawala ka ng tao, pinapalitan po yan. At sa rin po ay namumulaklak. Parang bunga ng mais ang kanyang bulaklak. Ayan. Badyan ng bulaklak ay parang orange na may pula. Ayan, may bunga. Ayan. Namumulaklak siya. Parang naman bunga ng mais. Ayan. Kakinis, kulay berde. Ayan. At tapos, meron pong kulay pula. Badyang. Marami po akong badyang dito sa amin. At yan, ang dahon na malapad, parang anahaw. Parang dahon ng gabi. Yan. Kulay verde. Napakalapad. Tumataas na may 7 piye. Yan. Pag maliit pa siya, Kapaps, yan. Halos ang dahon ng gabi. Yan. Mababa pa. Gagong tanong ito, mabata pa itong badyang ito. Yan. Ngayon, kapag naman tinanin mo siya, ganyan siya. Yan. Hindi pa malusog. Yan. Kung saan may baby pa siya. Yan badyang na yan. Yan, Paps. Ito mataas na. Yan. Ang ganda magtanong ito sa bakuran. Si Kaya yung tingnan. Verde. Yan. Kailangan lang halaga sa dilik. Kailangan ito medyo susunod ang daw nito dahil sa hindi ko nadidiligan. Kulang sa hamog sa dilig. Sa Kapaps, oh. Ayan. Ayaw na tayo sa direkta sa init ng araw, eh. Kasi susunog ang badyang ko. Badyang. Ayan. Nandito na mga Kapaps, isang mabadyang araw sa inyo at salamat sa inyong panonood. Yun lang at bye-bye sa mga followers at subscribers.